Start! May magic yung kamay natin eh. Oh, pag binitawan natin mamatay. Start! Ilagay mo lang kamay mo dyan. Ayaw, pag ginala natin, andar. Dito na lang ako, sama na lang ako sa pagbiyahe. Hawakan ko lang dito. Tali ka dyan. Pag binitawan ko, patay. Start muli. Ayaw talaga, hawakan ko. Oh, kailangan talaga sumama ako sa ano ito. Biyahe. Hawakan ko na lang dito. Pwede. Alam mo na. Hawakin. Hindi man umiilaw yung check engine dun sa loob kung wala, hindi umiilaw yung check engine sa loob eh. May ilaw-ilaw yan eh. Ah, umiilaw ba? Oo. Ah, sige. Ilaw. Ilaw pala eh. Ilaw pala eh. Nagbabayad. Yung unit pala natin ngayon na hinuhulaan ay Toyota Vios na single BBTI. Ang issue nga pala nito ay hard starting tapos minsan namamatay. So kung napapanood nyo yung unang video natin, pag ginagalaw natin umaandar tapos minsan ayaw, minsan umandar. So ibig sabihin naglo-lose contact ang sakit ng sensor natin. Tawag pala dyan sa sensor na yan na hinuhulaan natin, ayan yung crankshaft sensor. Ayan po yan. Yan, napaka-importante po yan kasi siya po yung nagbibigay ng signal sa ECU o sa computer box ng sasakyan. Lahat po ng sasakyan ay mayroong crankshaft sensor. Okay? O ano, nagko-comment ka agad? Siyempre hindi lahat. Yung mga naka-computer box lang. Okay naman, no? Tamba na naman tayo.